Palo dito, palo doon ang ginawa ni Gabi sa parang napoposes na si Jiro. Kung hindi pa inawat ni Bina ang anak, marahil napatay na niya si Jiro, ang bago nitong boy. Dahil lang kay Cyber Eye, papatay ka ng tao? Bakit ba nagkakaganyan ka na ngayon? Ha? Galit na sigaw ni Bina na inagaw ang walis tambo mula kay Gabi. Papatay niya si Cyber Mommy? Nang gagalaiting sabi ni Gabi. Ipinagtanggol lang ni Jiro ang sarili laban sa aso. Sagot ni Bina sa anak. Ba't pala nakalabas ng kulungan si Cyber? Hindi ba sabi ko, saka na siya pakawalan kapag napaamo na siya ni Jiro. Nakalimutan ko po kasing isarado ang pintuan ng doghouse. Sagot ni Gary. Napailing-iling si Aling Bina. Alam niyang nagsisinungaling lamang ang anak. Gumawa talaga ito ng paraan para mapalayas sa kanila si Jiro. Katakot-takot na sermon ang inabot ni Gary mula sa ina. Wala ka nang makakasundo kahit pa anak ng mga kaibigan ko at kamag-anak natin. Ang problema talaga ay ikaw. Makasarili ka, matuto kang makisama sa kapwa. Mas mahalagang may mga kaibigan. Huwag kang makontento sa kaibigang aso lang. Ayaw sanang bitiwan ni Aling Bina ang mga salitang iyon, pero sa tingin niya, kailangan niyang saktan ang anak nang magising ito at mabagong muli ang ugaling nakanakhan dahil sa sobrang pagmamahal nila rito ng yumao nitong asawa. Masamang-masama naman ang loob ni Gary sa unang pagkakataon na pagsabihan siya ng masakit ng ina dahil sa pagkampi nito kay Jiro. Mula sa bintana ng kanyang silid, nakita niya sa ibaba na lumabas ng servant's quarter si Aling Merly. Mula sa bintana ng kanyang silid, nakikita niya sa ibaba, sa labas ng servant's quarter, si Aling Merly, ang matagal na nilang kasambahay, kasalukuyang ginagamot ng matanda ang mga pasa at galos sa katawan ni Jiro. Anak daw si Jiro ng malayong kamag-anak ni Aling Merly sa Visayas na nakapag-asawa ng isang Egyptian. Nang mamatay ang asawang Egyptian, ay umuwi na lamang ang mag-ina sa Pilipinas. Pero inabandona ng ina ang binatilyo. Kaya isinama na lang ito sa Maynila nang bumalik mula sa bakasyon. Pumayag naman agad si Aling Bina nang ipakiusap ni Aling Merly na ipasok bilang boy ang itinuturing nitong apo. Sa una pa lang ay mabigat na ang loob ni Gary sa boy nila. Hindi nga sila nagkakalayo ng edad. Pero pagdating sa mentalidad, napakalaki ng agwat nila. Hindi nakapagtapos ng elementarya si Jiro. Nakatira pa raw sila mag-ina sa bundok. No wonder na walang alam sa teknolohiya. Sa madaling salita, ignoramos si Jiro. Unang araw pa nga nito sa kanila, muntik na silang masunog. Pinihit-pihit ba naman ang gas tube? Iniwang sumisingaw ito. Pero ang talagang ikinaiinis niya ay nang
pakialaman ni Jiro ang kanyang computer sa study room. Pinindot-pindot nito iyon, kaya nasira ang hard disk. Ang nangyari tuloy ay hindi na niya na-recover ang mahahalagang mga files, lalo na ang mga paborito niyang computer games. Ilang beses na ring pinagtangkaang patayin ni Jiro si Cyber, ang alaga niyang aso. At ganoon lagi ang nangyayari. Ayaw siyang paniwalaan ng kanyang mommy, kaya nag-isip siya ng paraan. Inilabas niya ang kanyang video camera. Ipwinesto ito sa tabi ng bintana ng kanyang kwarto, kung saan nakikita sa ilalim ang doghouse na pansamantalang kulungan ni Cyber. Sakaling ulitin ni Jiro ang balak na patayin ang aso ay maipapakita na niya ang ebidensya sa ina. Inaantok na siya sa pag-aabang, ngunit pagkabigo niya ay si Aling Merly lang mula sa kanina pa ang lumapit upang magbigay ng pagkain kay Cyber. Naisipan niya bumaba saglit sa kusina para magtimpla ng kape nang mapigilan niya ang antok. Paakyat na sana siya nang maisipan niyang dumungaw sa bintana nakaharap sa servants' quarter. Nagtataka siya nang makitang may nakasindipang ilaw sa loob, gayong maghahating gabi na. Lumabas siya ng bahay at patiyad na lumapit sa bahagyang nakabukas na bintana ng servants' quarter. Hinawi niya ang takip ng kurtina at sumilip. Nagulat siya nang makitang nakadipa sa higaan si Jiro. Nakatali ang dalawang kamay sa mga haligi ng double-deck na higaan. Mabagsik ang anyo, naglalaway. Kasalukuyang pinagsisikapan pa na itali ni Aling Merly ang dalawang paa nito. Huwag kang padaig sa espiritu, nilang nais kumontrol sa iyo. Labanan mo nang hindi ka na nila makukuha. Dinig niya ang sabi ng matandang babae. Napahumindig ang pinatilyo sa narinig. Kaya pala sa tuwing naaabutan niyang papaluin ni Jiro si Cyber ay wala ito sa sarili. Ni hindi rin ito iniinda ang malalakas na palo niya. Hangos na ginising ang ina at dinala sa servants' quarter ng maglola. Ngunit lalo lang siyang napagalitan nang iba na ang nakita ng ina nang sumilip ito sa bintana. Nanonood na ng late news sa telebisyon ang maglola. Masipag na ay mabait pa si Jiro. Kita mo, hindi siya gumaganti pag binububog mo. Pag sa sermon ni Bina sa anak, tanggapin mo bilang kaibigan si Jiro. Maawa ka sana sa kanya dahil patay na ang ama. Inabando pa ng ina. Lalong nagpuyos ang kalooban ni Gary. Tiyak niyang hindi siya namamalikmata kanina. Marahil natunugan kanina ng matanda ang paninilip niya. Kaya kinalagan nito ng pansamantala ang apo. Pero nangako siya sa sarili. Hindi siya titigil hanggat hindi niya natutuklasan ang sekreto ng pagkatao ni Jiro.
Tiyak din niyang maaamoy iyon ni Cyber, kaya gusto itong idispatcha ni Jiro. Naihinga naman ni Bina sa kanyang office mate na si Judy. Ang problema niya kay Gary. Ilang beses na niyang binubugbog si Jiro sa munting pagkakamali lang. Lagi rin niya itong pinaparatangan na may balak itong patayin si Cyber. Pabuntong hininga niyang sumbong. Baka nagseselasyon kay Jiro. Nasanay na kasi ang anak mo na siya lang ang apple of the eyes for 15 years. Bigay katwiran ni Judy sa inasal ng anak. Siguro nga, pero palagay ko kaya nagkakaganyan si Gary dahil na-spoiled namin nang yumao niyang daddy. Lahat ng maibigan niya ay ibinibigay namin sa kanya. Pero maramot naman. Masikip ng mga kwarto sa mga laruan at mga lumang damit niya ay ayaw pang magbigay sa mga kapuspalan. Maiba tayo. May napuna nga akong kakaiba kay Jiro nang minsang napadalaw ako sa inyo. Bina, napaka-tahimik. Maiilap ang mga mata na parang nakaranas, maposes. Baka nga tama si Gary, may sikreto ang pagkatao ni Jiro. Wika ni Judy. Siyempre, ganun talaga ang mga karakter ng mga taong kulang sa kaalaman. Walang father image at inabandona ng ina. Ani Bina. Sabi lang iyon ni Bina. But deep inside her, ganun din ang assessment niya noon kay Jiro. Pero agad naman nawala ang pagdududa niya nang tiyakin ni Aling Merly na mabait ang bata. Ang apo nito. Naging tahimik lang daw ito nang abandonahin ng ina. Ang nakapagtataka lang, mag-iisang buwan na ay hindi pa rin napapaamo ni Jiro si Cyber. Ngayong mabait ang aso nila sa mga bisita nila. Kay Jiro lang ito galit. Napilitan silang ikulong muna pansamantala si Cyber. Nang sumunod na gabi, habang nagtitimpla ng kape sa kusina si Gary, ay narinig niya ang malakas at sunod-sunod na kahol ni Cyber. Takbo siya at dumungaw sa bintana. Tumambad sa kanya ang nakatalikod na lalaking nakasuot na mahabang black sweater na may hood. May hawak itong pamalo at kasalukuyang binubuksan ang pintuan ng doghouse. Hoy! Malakas na sigaw ni Gary. Biglang napalingon ang lalaki. Aksidenteng nalaglag ang hood nito kaya tumambad ang muka. Dinamba ito nang nakawalang si Cyber. Kitang-kita ni Gary nang salubungin ng palo ng lalaki ang aso. Tumakbo si Gary sa stockroom at kinuha ang baseball bat. Agad na lumabas ng bahay na abutan pa niyang kasalukuyang umaakyat ng bakod ang lalaki sa pamamagitan ng nakalundong lubid na itinali sa labas ng bakod. Nang akma niyang papaluin sa binti ang lalaki, bigla itong bumitiw sa lubid, sabay sipa sa kanyang mukha. Tumilapon sa lupa si Gary. Sapo ang nasaktang mukha,
bago pa siya nakabawi ay dinaganan na siya ng lalaki at sinakal. Napakalakas ng lalaki, ano pat hindi makalas ni Gary ang mga kamay nito sa kanyang leeg. Lalo pang nasindak ang binatilyo nang kumislap ang mga mata ng lalaki nang tumapat ito sa refleksyon ng lamp post mula sa kanilang gate. Naniningkit ang mga mata nito sa galit. Sa nagdidilim na paningin, nakita niyang lumabas ng servant's quarter si Aling Merly. Nagsisigaw, humihingi ng tulong. Pinitawan siya ng lalaki at bago siya tumakas, may binunot ito sa tagiliran, sabay saksak sa kanya. Umilag si Gary, sabay salag, kaya sa halip na sa dibdib, sa tagiliran lang ito tinamaan. Napaiyak din si Aling Bina na malamang napatay na lalaki si Cyber. Napamahal na rin sa kanya ang German Shepherd na sa loob ng nakaraan 3 taon ay naging kaibigan ng anak at maaasahang bantay ng kanilang bahay. Mababaw lang ang natamong sugat ni Gary. Isang patalim na may korteng tatsulok ang dulo. Ang gamit na pagsaksak sa kanya. Kakaibang uri ang kutsilyong iyon, kaya nahirapan tukuyin ng mga otoridad kung saanggang kasapi ang suspect. Mabuti na lang at naion ni Gary ang kanyang videocam bago siya bumaba ng kusina para magtimpla ng kape. Magsabi ho kayo ng totoo, Aling Merly. Kaano-ano nyo si Jiro? Ang lalaking iyan sa video? Tanong ng investigador sa kabadong matanda. Nasyak sila sa ipinagtapat ni Aling Merly. Hindi raw inabandona ng ina si Jiro. May dumukot daw sa babae. Ang suspect raw nito na dumukot ay mga kasamahan na yumaong ama ni Jiro. Kasapi raw ito ng isang kultong samahan sa Ehipto, ang ama ng binatilyo. Nakabase raw ito sa maling paniniwala ng mga iyon noong kapanahunan ni Moses nang tumanggi ang parao na palayain ang mga Israeli, ay nangamatay ang lahat ng panganay na anak, mapatao man o mapahayop ng taga-Ehipto. Kaya iyon din ang paniniwalaan ng kultong samahang ito. Naniniwala sila na kailangan mamatay ang kani-kanilang panganay na anak nang matapos na ang anumang peste o problemang kasalukuyang pinagdadaanan nila at na mga darating pa. Si Jiro na lang daw sa lahat ng panganay na anak na mga miyembro ang hindi pa napapatay. Kaya raw lumaki ito sa bundok at hindi na nakapag-aral dahil itinago ito ng ina sa grupo na iyon. Malakas si Jiro, kaya ang ina na lang nito ang dinukot ng mga grupo. Agad na dinala ni Aling Merly ang binatilyo sa Manila para magtago. Bakit hindi niyo ho ito inireport sa mga otoridad? Tanong ni Aling Bina sa matanda. Alam ko ho kasing hanggat hindi nila nakukuha si Jiro, hindi nila magagalaw ang ina nito. Nag-iisip pa ako kung ano ang mabuting gawin.
Kaso natunto nila si Jiro. Panay na ang iyak ni Aling Merly. Nagpasya si Bina ipagkatiwala sa mga awtoridad si Jiro para mabigyan ito ng proteksyon. Alam niyang mas mapapangalagaan ito sa poder ng mga alagad ng batas. Pero kinabukasan lang ay may dumating na balita sa kanila. Nawawala raw ang binatilyo sa apartment kung saan pansamantala itong inilagak ng mga otoridad habang hinahanap pa ang mga suspect na umatake sa bahay ni Bina at kumidnap sa ina nito. Nagtaka kamit, napakatagal niya sa loob ng bathroom. Kaya sinira namin ang pintuan. Wala na siya sa loob. Dumaan siya sa sinirang grills ng bintana ng bathroom. Pagre-report ng pinaka-opisyal nitong itinalagang pulis para kay Jiro, hindi siya dinukot, ma'am. Kusa siyang tumakas. Kinumpirma nila na kusang tumakas si Jiro. Nang kinahaponan ay dumating kina Bina ang ina nito. Itinago raw siya ng mga dumukot sa isang kondo. Pero kanina lang daw ay nagtaka ito dahil kusa na siyang pinalaya ng grupo at inihatid sa labas ng gate ni Bina. May ipinakiusap pa ang grupo na ibigay ko raw ito sa nagngangalang Jerry. Anito na itinuro ang kahon. Isang malaking kahon na may mga butas. Dali-daling binuksan ni Bina ang kahon. Isang tuta na German Shepherd na kakulay ni Cyber ang laman noon. Kinuha ni Gary ang maliit na papel na itinali sa leeg ng tuta at binasa ito. Jerry, kusa na akong nagpahuli sa kanila. Nang palayain na nila ang inay ko. At nang hindi na rin nila kayo gagampalain. Nakiusap ako. Napalta nila si Cyber. Sana magustuhan mo ang binili nilang tuta. Sana rin mapatawad mo na ako. Sana matanggap mo ang inay ko bilang kasambahay nyo para magkaroon na siya ng bahay. Ipaabot mo ang pasasalamat ko sa Lola Merly at sa iyong mami. Goodbye, friend. Jiro. Napaluha si Gary. Ignoramos nga si Jiro, pero napakadakilang tao naman. Handa nitong ibuwis ang buhay alang-alang sa ina at sa ibang tao. Hindi katulad niya, sarili lang ang iniisip. Kinarga niya ang tuta at niyakap, binulungan nito. Mula ngayon, magbabago na ako at tatawagin kitang Jiro. Iyak naman ng iyak si Aling Merly, lalo na ang ina ni Jiro. Nang malamang nagsakripisyo ang anak para sa kalayaan niya. Nangako naman ang mga otoridad na titiyakin nilang hindi may lalabas ng Pilipinas si Jiro ng kultong grupo.